Marahil ikaw ay hindi na nagtataka kung bakit sa kabila ng kinaharap na pandemya, kahit papaano ay may pagkain sa pagsutwina at kung kakaunti man ang iyong natanggap ay may reklamo pa. Pagpupugay sa magigiting na doktor ng medisina, pagpupugay sa matatapang na sundalo at pulis ng bansa, ngunit pasasalamat sa mga taong nakikipagbakbakan sa likod ng pandemya, pasasalamat o pagkilala sa kanila ay nakalimutan mo yata. Tinitiis ang hapdi na dumadampi mula sa sikat ng araw. Hindi alintana ang tawag ng kumukulong sikmura, sinunog na bigas kanilang pamatid uhaw. At kung masasama ng mainit na pandesal ay lubos na ang kanilang tuwa. Tila ba isang halamang uhaw na uhaw sa tubig na kailangang diligan upang umagos ang pag-ibig? Tila ba isang kalabaw na nasa gitna ng bukirin? Lahat ay gagawin upang karamihan ay may makain. Bakit nga ba kailangan ka pa nilang isipin? Kung ikaw ba ay mayroong sapat na makakain, hindi ka nga nila dapat nang intindihin sapagkat kaya mo. Sila ay nagugutom rin. Ang bigat ng pasanin ay hindi iniinda, di nga kaya't kalabaw lamang ang turing mo sa kanila. Isang nilalang na sa kasipagan ay siyang tunay na kilala, umulan man o umaraw ay tiyak na kikilos sila. Naisip mo ba ang kanilang pinagdadaanan? Hindi ba't nakikibaka din sila sa di nakikitang kalaban? Ano pa ba ang dapat na maging dahilan upang ang ating mga magsasaka ay atin ding pasalamatan? Sa kanilang mga ngiti, mga problema ay hindi alintana. Iniisip na ito lamang ang makabubuhay sa kanila. Sa sandaling gintong butil ay sumilay na, kasabay na masisilayan ang niting parang wala ng bukas pa. Ngunit kanilang paghihirap ay tapos na ba? Upang magkapera ng mabilisan ng ani ay ibibenta lang ng mura mga middleman at namuhunan siyang tunay na may kita. Kaawa-awang magsasaka, bakit ganito ang tingin natin sa kanila? Tunay ngang kasaya-saya na ang pagkain ay nakahain na. Mainit na kanin, masustansyang gulay ay kakainin na. Kay sarap ninyong pagmasdan, masasayang nagkakainan, habang ang siyang dahilan ng inyong kasiyahan, kumakalam ang kalamnan. Kung nakakain ka na ngayong araw, pasalamat ka naman sa kanila.